Hey guys! Good morning! So for today's video, gagawa tayo ng Vlogmas Day 6! Uh-oh! Sorry! Jingle bell, Yun, so mag-hi ka muna, babe. Hi! Hi! Babe, hi ka daw. Hi! Welcome back to our channel! Yan, so ngayon, samahan nyo kaming magpalit ng bedsheet at saka maglinis ng kaunti sa kwarto dahil ngayon ay 4th day ng AL ko. So bukas back to normal na tayo, guys. So, yan. Tara, linis tayo. Let's go, bebe. Let's clean our room. Go! Yes! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Okay, come on. Hali! Stand up ka na. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up. Dali na. Leonard! Dali na, dito na. O, tayo ka na dyan. Makikita nila yung sikreto natin sa ating kama. Meron queen size siya, pero may nakapatong na single bed na foam sa taas. Kasi medyo matigas yung queen size. So, pinatuwa namin na single bed. Okay, stand up, stand up. Sige. Uh-oh. Ayun yung apple ko, guys. Nawawala yung apple ko. Nakita ko na. A is for? Up, apple daw. Up. A is for? Ay, open. Okay, open. A is for? Tali. Hi, ka ba na? Nasaan yung apple ko, babe? Ayun, saan mapapapun? Mapupukin. Saan yung apple? Oo, babe. Nana. Nausulat. Nana. Uy, takpan na. Saan si Lerner? Saan si Lerner? Bulaga! Mapupuk yan. Oh! Saan si Lerner? Bulaga! Uy! I'm sorry. Yan.
this one. Babe. Hmm. Okay, babe. Okay. Hi. Say hi. Again. Okay. Oh, wash your clothes. Wash your diaper na daw, babe. Hi. Ay mo na si Papa. Chef diaper. Babe, bigay mo kay Papa. Diaper chef. Bigay mo kay Papa. Dali. Oh, hulog ka. Sit down. No. Oh, Diyos ko. Okay. So guys, yung kwarto namin. Yan, ikot namin kayo. Makalat lang siya. Yan, yung mga kung anik-unik. Yung sapatos, may mali pa. Ewan ko kung ba't may mali yan. Hi! Ay, huwag mahawak. Babe, nahawakan niya yun. Oh. Babe. Siya, may ginagawa siya. Hindi ko alam ang ginagawa mo. Yung ring light namin nandoon. Si baby, pinagkagalaan niya yung wallet na tatay niya ang bata. Naisipan niya gusto niya nalagyan ng sapatos. Tapos dito, picture namin. Ang aming orasan, hindi yan gumagana guys. Ang battery. Tapos ayan, no, ano siya, 2 months yata siya dito. Tapos ito yung aking 2 years ago yata yan. Sumakay kami ng gondola. Ito, isang buwan yata siya dyan, ang 2 months. No, hindi yan, Ano sa'yo? Ay, sino? Ito guys, pinagawa namin yan sa saan nga ito babe? Sa Hong Kong, sa Tisud. Madam Tisud ba yun? Basta yun sa Hong Kong. Kamay namin yung dalawa. Tapos ito, nung hawak niya, nung newborn siya. Tapos 6 months na siya dyan. Bakit? Tapos yan, meron ko yung basurahan ko nakataas kasi magwawalis ako. May Doritos pa rin kasi kumain ako kagabi. Yung maleta, yan, konting kalat, maraming kalat. So, nung 1 taon siya, birthday niya. Tapos yung cabinet, hindi ko nabubuksan kasi mga kalat. Yan naman, ang kalat. Makalat. Tapos doon po ang kalit lang. Isang kalit po. Oh, sulog ka. May ba nang ginagawa mo? Ano yan? Ay, no. Hindi yan, dede. Uy, naulog na yung wallet ko siya. Okay guys, so... Dito, kanti ka dito. No. Papa. Oo, Papa yan. Papa. Ano ginagawa mo? What are you doing? Oh my God. Dahil mo pa ako kung magkalkal ah. Ako hindi ako nagkakalkal. What are you doing, baby ko? Oh, how much pa yung pera ni Papa? Puro kasi po. Okay. Sige yan. So, ano? May nakita ka ba? Ayan guys, kita niyo, busy siya. Skylar, hi! Skylar! Oh my gosh. Oh, babe, lahat, yung mga ID mo, matatapon yung sa gilid. Bigay mo yung Papa yan. Papa. Si Papa yan, si Papa. Skylar, sino yan? Skylar? Sino yan?
pain recovery, it's going to make it null and impossible. So let's go back to the sea cleaner tab here. If we left this as is and you wanted to do that, and you went to the sea cleaner area here, also down the bottom here in the advanced area, you can see white free space as well. And then you've got some other areas like prefetch files and stuff sino like yan? that. So you could really scrub this system with this method. Okay, now what this is going to be doing again is it's not going to format your stuff, so all your drive data will be slaved. Yun guys, so dito na natin tatapusin yung ating Vlogmas Day 6. So, thank you for watching and please don't forget to like and subscribe and see you on our next video. Bye!